San Fernando, Bulacan, Pasay. Next stop, Balibago. Good news para sa mga Anghelenyo na mahilig sa seafood. Muling nagbukas ngayong Biyernes, February 2, ang The Orange Bucket o TOB. Matatanda na una nito nagbukas at nagkaroon ng renovation at pagpapalaki pa ng kanilang restaurant. Sa gitna ng dumadaming bilang ng mga gustong kumain sa TOB, kinailangan na umunong magkaroon ng extension ang kanilang Balibago branch. Kilala ang The Orange Bucket bilang isa sa mga naungunang Cajun-inspired seafood at Asian fusion cuisine na ipinanganak syempre saan pa ba kundi sa culinary capital ng bansa, ang probinsya ng Pampanga. First branch in San Fernando, Pampanga. Then after a year, mga around 2017, nag-out-branch naman ito sa Angeles, Pampanga naman. Then following year again, in 2018, in Playa del Bulacan. And 2021, ng February, we open up in Metro Manila, particularly Newport City, Pasay. Then a year after ulit, we open up our Double Dragon naman, Plaza branch. Taong 2016 ang buksan ng Caballa Sisters sa sina Mia, Maria Elaine, Corina kasama si Captain Arturo Perlada Jr. ang unang branch ito sa sunod ng San Fernando. At dahil sa dinumog ito ng kanilang mga loyal customers sa Cabalen at mula sa ibang panig ng bansa, ay nag-expand ito sa Bulacan at sa Metro Manila. Sa ngayon ay meron ng 5 branches ang TOB na talaga namang binabalik-balikan ng mga seafood lovers. Love at first taste, ika nga nila. Ino-offer kasi nila ang messy dining experience na tunay tatak TOB. Actually, the messy dining experience concept was originally from the USA. Then our owners po, they had this desire na i-share with the Filipino people yung messy dining experience here in the Philippines. That's why they decided to put up the Orange Bucket. For the messy dining kasi, it's unique kasi you won't feel na nasa restaurant ka. You won't feel na nasa fine dining ka or whatsoever, casual fast food. You will feel at home talaga na kumakain ka using your hands, na alam mo yan, yung very casual lang, very comfortable, eating with your family, friends, or kung sino man yung favorite mong kasama sa pagkain. Samantala, bilang bahagi ng grand reopening ng TOB Balibago branch, nagkaroon ng parada sa kahabaan ng syudad ng Angeles na tila ba paanyaya na ito ay handa ng muling iparanas ang world-class culinary experience sa lahat. Sinundan ito ng banal na misa na pinangunahan ni Father Raven Garcia upang magpasalamat sa tagumpay ng TOB. Makikita sa bagong branch sa Balibago ang mas maluwang, mas pinalaki at mas pinagandang restaurant. Okay, since maliit siya before, we can accommodate lang na 50 to 60 packs lang ang nasaservan namin. Then, nag-i-increase kasi ang volume ng guests namin. Kaya we decided to extend and renovate our branch. Ngayon, nakakapag-accommodate na kami ng 100 packs dito sa dining pa lang. Then, we offer our function room na 60 capacity na perfect para sa celebration ng mga birthday, special occasion, then corporate meeting. Ma-enjoy dito ang iba't ibang ino-offer nila na Big Bang Seafood Bucket, depende sa inyong cravings at a reasonable price. Para sa lahat ng mahilig sa seafood, merong crabs, may lobsters at mussels at marami pang iba. Pero sa lahat naman ng allergic sa seafood, wag mag-alala ka, Balen, dahil meron din silang mga non-seafood dito sa ating menu. For our bestseller, we have the Supreme Bucket. It comes with lobster, crabs, shrimp, mussels, and scallop. With side siya ng mga marbles, corn. Then, together with our best-selling sauce, the Cajun Big Bang. Pwede siyang spicy or non-spicy. Then, we also offer some flavor like garlic butter, lemon pepper, and black pepper. Kaya naman ano pang hinihintay nyo? Ayain na si nanay, si tatay, si ate at si kuya kasama na si bunso at mga tropa at huwag nyo nang tiisin ang inyong cravings at bumisita na sa TOB Balibago na matatagpuan sa Mega 3 Suites, 3GI Teodoro Street, Angeles City, Pampanga. For reservations, maaaring kontakin ang mga numerong 0917-621-8933 at 0939-927-8772 o di kaya ay bisitahin ang kanilang Facebook
Facebook account. Pero teka, para naman sa mga tiga Quezon City, huwag nang mainggit at abangan dahil may sorpresa para sa inyo ang The Orange Bucket. J. De Jesus, CLTV 36 News.